Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. Sarong hapot, sarong simbang. Diretsahan! Maray na aldaw, ini ang GNN TV48 Naga Diretsahan. Sarong hapot, sarong simbag. Ako po si Cristina Valenzuela. Makakaibahan niya to ang mga eksperto sa lado kan salud o kalusugan. Hali sa Naga City Health Office sa tuyang tutukaron asin hihimay-himayon ang mga importanteng impormasyon mapadapit sa padagos na paglangkaw kan kaso kan HIV sa nasyon. Susog sa DOH Bicol, CHD ang Camarines Sur ang may pinakamarikas na paglangkaw sa bilang ng kaso ng HIV sa Bicol Region. Asin sa Camarines Sur, ang Naga City ang nagtinir na hotspot kan HIV cases sa probinsya sa primerong 6 na bulan kan 2025. Ano ang dahilan kan marikas na paglangkaw kang kaso ng HIV sa Naga City? Asin, paano ini sinusolusyonan kan gobyerno lokal? Kaibahan niya tungon yan para simbagon ang satuyang mga kahapotan diretsahan. Ang Naga City Health Office Chief Medical Technologist kan Social Hygiene Clinic, Ma'am Grace Guevara. Asin si Ma'am Mary Joy Benito, Nurse HIV Coordinator. Good afternoon, Ma'am. Good afternoon po. So, Ma'am, diretso na kita sa diretsahan. Inutunta kung ano ba talaga ang Human Immunodeficiency Virus o HIV. So, pwede ito, ma'am, i-explain sa viewers natin kung ano ba talaga ito, ma'am? Oo. Ang HIV or Human Immunodeficiency Virus, saro siyang mikrobyo, virus, na pag nakalaog sa hawakan sarong tao, may kakayanan siyang atakehon si particular cells, the CD4 cells of the immune system, or sa tuyang resistensya. In the process, nararaot ito, and sige pang atake si virus dahil ginagamit niya para magpadakol itong CD4 cells, nararaot ito in the process, kaya naabot sa panahon na nabagsak ang immune system or resistensya. Pag-abot, ma'am, sa current statistic dito sa Naga City, kamusta ang mga confirmed HIV cases, ma'am, from 2024 to 2025? Sa 2024, may na-record kita, hindi pong sasabihin kong data, nag-access lang ini kan services ni sa City Health Office, Naga Social Hygiene Clinic, kasi di kita authorized kadtong sa ibang facilities, no. So sa kang 2024 may 161 cases kitang na-record na nag-access kan services mi. As of now, ugwa na kitang naka-record as of June 94 cases. So pag hiniling mo kabanga pa lang kan taon, pero pag arog ka ni ang trend, malalampasan kasi kan last year. Masalangkaw pa. So yung 161 from previous last year, 2024, na ngayon meron na tayong 94, ano pa lang, year. So yung mga natin, ma'am, ilang taon ba yung mga nai-involve sa HIV, ma'am?
Or taga-saan sila, ma'am? Mostly ba mga taga-Naga lang sila or may other area from Camarines Sur? Mix po yan, kasi di kita nagde-deny ng services, magtaga-sain man yan or kasi aramtaman na ang city hub kang Bicol, so may mga nagdidigdi para magtrabaho or magklase, and kung maski hali sinda sa ibang lugar, kung yaon sinda digdi, the potential to spread the infection, yaon man giraray digdi sa to. Kaya pigihiling tayan aspect na yan para i-deny ang service sa maski si Isay. So ining pigsasabi kong cases, mixture yan. So, posible, ma'am, ilang taon yung pinakabata na HIV confirm, ma'am? Sa tuyang facility, ang pinakaaki na na-detect ni 16 years old. 16 years old. Oo, ang pinakamatua, at the time of detection, 61 years old siya. So possible, ma'am, kapag mga minor na nagkakaroon ng HIV cases, posible ba na kahit hindi sila mag-consult or maghingi ng consent sa parents, ma'am, pwede nating i-test HIV, ma'am? Pwede naman po, yun po yung tinatawag namin na proxy consent, wherein halimbawa po, pwede pong magbigay ng consent yung registered social worker, mga medical practitioner, like po sa amin, as long as trained po kami mag-test for HIV. So even though wala po yung consent ng parents, ma'am? Opo. Pag may risky behavior, Risky behavior high sila. risk individual ang gusto magpa-test. So, mapag-usapan natin, saan ba nanggagaling or ano ba yung cause talaga ng HIV? Paano natin ito, ma'am? So, tulong paagi lang para makuha si HIV. One is unprotected penetrative sexual intercourse with an infected partner. Dapat infected kasi kung mayo man may ipapasa. And then, another mode of transmission is through infected blood and blood products. And then, pwedeng vertical transmission or from an infected mother to her child. So, posible, ma'am, yung meron kasing stigma na kapag may HIV ka, separate yung pagkain nila. So, hindi po siya, Misconception yan kasi Misconceptions di po. man siya nakakahawa through these means. So, paano natin yan, ma'am, ipapaliwanag sa ating mga nanonood, ma'am? Oo. Tandaan lang, natulo ang paagi para maipasa siya. So, ito na yung sinabi unprotected penetrative sexual intercourse with an infected partner, exposure to infected blood and blood products, and of course, infected mother-to-child transmission. Although, kaipuhan kong linawon ini na bakong gabos na babies born to HIV-positive mothers, magiging positive din. Kasi protected man si baby kang placental barrier. So, pagbuntis pa lang, ma'am, kapag na-detecta ng positive yung mother, anong mga ginagawa natin? Minamanage na siya. Outright, i-enroll na siya to ART or antiretroviral therapy, and then minamanage na siya kang attending physician. Kaya yan baga ang part kang strategista on prevention na ang gabos na pregnant women, pigi-encourage na magpa-test because we can never force them na magpa-test. Nakasaad yan sa batas RA 11166 na ang HIV testing is always voluntary, but they are highly encouraged. Kasi nga, one of the modes of transmission is from an infected mother to child. So, pag na-detect mong amay early on during the pregnancy, mas mamamanage ning maayos na di mahawa si baby. Ma'am Joy, as a HRB coordinator, paano natin minamanage yung pagtaas ng kaso ng HIV, ma'am? And paano natin namomonitor yun, ma'am? Inot na inot po kay Puan talaga yung awareness ng tao. Kasi po, may mga tao na may mga risky behavior sila, dapat alam nila yung mga dapat gawin talaga para hindi na siya makapaghawa or ma-prevent na magkaroon ng HIV. Isa sa mga ways po para sabi nga po namin, wala pong mukha sa HIV. Pwede yung katabi natin, kaharap, kasama, hindi mo alam na HIV reactive pala yan or positive unless na magpa-test sila. So, ini-encourage po talaga lahat ng tao na mag-submit yung for testing para po malaman yung real status nila or yung HIV status po nila. Paano yung mga ma'am, takot magpa-test? Ano yung natin? Yung sa social hygiene po, kasi sa amin, sa clinic, highly observe po talaga namin yung confidentiality. Kung magpa-test ka man po dyan,
sa amin lang yan. It's between doon po sa patient tapos sa amin. Kasi po, hawak din po yan ng under sa RA 11166 po, na dapat hindi namin i-disclose kung ano man ang magiging result nung na-test na yun. So, coverage siya ng batas, ma'am, na sasabihin natin sa kanila na huwag kayong matakot pagbatas kasi protektado kayo ng batas. Opo. Next, ma'am, ano yung mga common ways natin sa HIV kapag tigta-transmitted siya, locally testing and early detection? Available ba and accessible ba siya, ma'am, dito sa Naga? Saan siya, ma'am, pwedeng puntahan kapag merong mainly sa Naga City Social Hygiene Clinic sa room 108, City Health Office sa City Hall compound, And then sa Gabus pong barangays kang Naga City, we have trained personnel para mag-conduct kang HIV screening, ang Apudakayan community-based screening. One of the strategies para accessible sa Gabos ang testing. So magbisita lang sa pinaka-running health center kung sakaling nagkataon na mayo sindang supply sa testing kits, i-refer man yan sa mo. Bali po, di ba po sa Naga City, meron tayong 27 barangay. Sa 27 barangay po niyan, may mga midwives po yan, no, sa respected barangay. And then, aside from that po, may mga BHW din po na na-trained na para mag-conduct ng HIV screening. Pag magpapatas, ma'am, ano mga kailangan nating dalhin? Sarili lang po Wala talaga. naman ibang tayo mga No requirements. requirements. Punta lang. Lakas ng loob. How about, ma'am, sa mga karatig banwaan kang Naga City? Meron po din silang ganun. Ano po yan? Maray kang sa tuyang regional office, no, CHD5 na Gabos na banwaan. Actually, bako lang digdi sa Kamsur, sa buong Bicol, may trained personnel. Ang Apudakayan provider-initiated counseling and testing. So, they are trained to do counseling and testing para Gabos maka-access kang service. So, gano'n ta ni ma'am ginigibo kadalas, ma'am? Yung mga pre-testing? Every day. Every day available po. siya, except weekends, of course. Pero, ugwa kitang mga apudtang CBS or community-based screening providers na nagpo-provide kang screening even during weekends, pag free SIMDA. So, pero sa office, Meron din pong mga NGOs na nagkakandak ng mga testing kahit po gabi. Usually po, minsan punta po sila sa plaza, doon po sila nagkakandak ng testing. So, ibig sabihin, ma'am, hindi lang limitado yung mga coordinator ng HIV, kahit mga NGOs Yes po, tumutulong partners po kami sa may kanila. mga partners. Na-mention kasi kasubago na halangkaw ang kategoridad, no? So, may mga NGOs na naglaog sa to para magtabang, support SINDA para mas maging accessible ang testing kasi naintindihan naman na sa government offices hanggang 5 lang ang office. So, ugwang nagkakandak ng screening even at night. So, kamusta, ma'am, ang participation ng mga services nindo when it comes duman sa mga mapatest po? Kamusta? Mas nagdakol na ba siya, ngayon, oo. ma'am, si mga Oo. nagpa-test? Yan talaga ang goal ta na ma-normalize ang testing. Kaya dakol na ang nag-access. Pag yaon ka sa plaza, pag halimbawa makaagi ka mo duman, may testing. May ilingin the very normal na lang na may nagdudulok sa mo, tapos nagpapatest. And very quick din kasi kaya nga niyang apod ta rapid HIV testing. Kasi within 20 minutes may result na yan. Pero pag abot, ma'am, sa mga campaign awareness nindo sa mga school, barangay, and other youth organization, paano tatigi educate sinda, ma'am, when it comes to sex and HIV, ma'am? May mga ginigibo ba tayo dyan, ma'am? Kami po sa Social Hygiene Clinic, aside from one-on-one counseling po, nai-invite din po ang Team Me na mag-conduct ng HIV awareness and screening sa different offices po, sa schools, sa barangays, kahit po sa mga sa mga presuhan, ganyan po. Sa mga workplaces, malls, kahit everywhere. So, mostly, ma'am, ano yung mga tinututukan talaga nindo para yung mga risky talaga sa HIV, ma'am? Pigbabasehan ta kaya ang kaso, ang data, So, nahihiling taman baga, nangunya na first quarter kan 2025, mas dakol si kaso kan 15 to 24 years old. So,
nagtututo kita duman. Although, data papabayaan si ibang members ng community, like, ang nagsusunod ka dyan sa 15 to 24 years old, 25 to 34. So, yan si mga grupo na haralang kaw ang kaso. Sabi ko nga, ni baga kasubago, ang pinakamataas mo na na-detect may HIV, 61. So, inclusive yan. Gabos ta piga-encourage magpa-test. Ang goal ta is lambang na genyo or lambang taga Bicol, aram ang HIV baseline HIV status niya. Dakulang tabang ba ma'am sa pagbawas ng kaso ng HIV ang pag-monitor kang magurang bako lang po si mga offices kang HIV ma'am? Hopefully. Iyo, dakulang bagay na tiga-guide kang magurang kung ano si mga ginigibo kasi kailang maintindihan tama na day man 24/7 yaon si mga magurang. So may mga kaakian na may mga behavior, may mga activities na naglalag sa inda sa alanganin para makakuha kang si virus. Pero pag abot ma'am, may mga tao kasi ma'am na active sila sa sexual intercourse. So ano yung mga payo natin ma'am para maiwasan natin yung pagdami ng bilang ng HIV po? Highly encourage me po yung talagang unang-una maging responsible sila sa mga ginagawa nila, and then ini-encourage po namin na gumamit ng condoms. Tapos ngayon po, meron po kaming PrEP, pre-exposure prophylaxis, wherein pag uminom ka po ng tabletang to, pwedeng hindi ka magkaroon ng HIV. So hindi naman siya ma'am nagiging rason kang pagdagdag ng kaso ng HIV kasi ini-encourage natin gumamit ng condom even though na hindi pa talaga sa edad nila para gamitin yun, ma'am? Iyan po kasi, hindi natin, kumbaga, hindi na nga natin makikita sila 24 hours. Kumbaga, protection nila yun para sa sarili nila. At the same time, para hindi na rin sila makapanghawa kung ano mang, kung doon sa partners nila. Ang promotion to ma'am sa prevention, ABCDE. So number 1 is A, abstinence. And of course, pinopromote dyan na sa mga kaakian ta, delay your sexual debut kasi ito baga si major mode of transmission. Kaya hanggang kaya mag-abstain from sex. Talaga. Kaya lang yun nga, si mga nagduduman kaya sa mo, talagang may mga activities na naglalaag sa inda sa alanganin. So, masusog ang samuyang pag-promote kapag gamit ng protection for those who are sexually active. Pero ang pag-promote na kanila para mag-promote, mag-engage in sexual activity. Pangalawa, be mutually faithful. And then yung pangtulo po, yung correct and consistent use of condom nga po. Sa mga na-record naman na cases ng HIV, ano yung pinakamataas ma'am? Yung case na may PEP muna bago yung PrEP? Ano po yun? Di ba may tinatawag na ano ba yun? Post-exposure prophylaxis. Para lang po malinaw, ang available lang sa tuya na pigtatauta sa community is PrEP, pre-exposure prophylaxis. Kasi ang availability kang PEP or post-exposure prophylaxis, naka-allocate lang as of now sa mga health workers na na-expose like nag-accidental needle prick, etc. And they have to report the incident within 72 hours kasi beyond that, day na siya, mayo na siyang saysay. So, wala nang epekto. Yan, para malinaw din, kasi dakol naghahapot sa may PEP ba, as of now po, day siya available for the general population. PrEP lang talaga. PrEP ang mai-offer mo. Pag-abot ma'am sa antiretroviral therapy para sa mga person living with HIV sa Naga City, available pa na siya ma'am or accessible pa po siya? Igwa po sa BMC AR. Bali po, kami sa Social Hygiene Clinic, day po kami kayo nagdi-dispense. Hindi po sa Naga, BMC po ang nagdi-dispense kang ARV. So ngayon ma'am, may bago kitang administrasyon. So ano yung si mga hakbang or pagbabago pa na gigibuan kang Naga City as in City Health Office para i-address ang padagos na paglakaw ma'am sa kaso kang HIV? Permi pa din po kami makiki-coordinate sa mga offices and then LGUs. Tapos mas lalo po kaming mahagad tabang sa lalo na po ngunyan may bago po kitang administrasyon. Mahagad po talaga kaming tabang sa ida para po mag-conduct pa ng dakul na activities regarding sa HIV screening po. Pero anong mako-contribute ma'am kang mga residentes even though the businesses and local leaders para may address ng kaso sa HIV ma'am? Sa mga
ano po garon para makatabang sa MUYA is i-allow or tugutan yung mga empleyado ninda or yun nga po pwede kami i-invite para po mag-conduct ng talk or screening sa kanilang offices or schools. And then di ba po pinapatupad na yung sa civil service na dapat po i-implement na talaga yung HIV screening sa workplaces sa mga offices. May bago siyang memo. Oo, galing po sa last May. Pwede tayong Very i-discuss, fresh. ma'am, kung ano nakabugtak duman sa memo, ma'am. PIGS strengthen lang si HIV in the workplace policy. Napaka-specific niya na kasi itong dati, lang siya sa batas tang general, ngunya nagtaong specific memorandum ang Civil Service Commission para paigtingon ang HIV in the workplace policy. Oo. Bago kita magtapos sa inot ng kahaputan, ano si mga payot na, ma'am, sa mga kabataan niya na nai-involve sa mga galing intercourse, ma'am, sexual intercourse, rather. Si payot na, ma'am, na iwawalat sa inda. Inot na inot po para po makaiwas. Yun nga po, nasabi mo po kanina, abstinence, kung talaga pong kayang mag-iwas, iwasan muna. Pangadwa po, yung be mutually faithful para po dahil magkaigwang transmission from one partner to another. And then, maggamit po ng condom. Correct and consistent use of condom. And then, pwede din po mag-avail sa ng PrEP para po maiwasan ng HIV. Pero pag may mga may mga partner sinda, ano dapat way, ma'am, para da isinda ma-offend na magpa-test? Kunyari, ano ba talaga ang way na sabihin mo na, uy, magpa-test ka na? May way ba talaga ito kita kaya, ma'am, para sabihin sa partner yung tao? Pwede mo man i-encourage na, uy, maduman kita. Pero po, pag once na tig-test me po, kaya yan, ang result ka yan, day me po sasabihin na magkaiban ang sinda. One-on-one pa din po ang pag-disclose ng result niyan. And may mga trainings kita, ma'am, na ginigibo, peer education training, like, bako na kami ang nakikiulay kasi syempre ang pagiling sa mukhang youth iba man garo magurang na mas effective itong peer ninda ka edad pareho ang mga activities etc. So nagti-train kita kayan and magayon si response kasi pinuunan kang sarong barangay digdi sa Naga City may mga masurunod so hopeful kita na magiging magayon yung strategy nun. Sa pagbabalikan sa tuyang programa, padagos na pang aaramon ang mga plano ng City Health Office. Digdi lang yan sa GNN TV 48 Naga. Rising HIV cases, derechahan. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang swak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here at the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. At the heart of every dreamer lies a future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence.
We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Ang prior knowledge ko lang po sa HIV is siguro siya isang virus na sa sex makukuha o nagkakalat po dahil sa kakulangan sa edukasyon sa tamang paggawa ng sex, no? Kasi kulang sa edukasyon ng mga youth. Ang masasabi ko sa pagtaas ng HIV dito sa Naga is dapat siguro din na protektado at safe ang gagawin natin at alam natin kung anong kakahinatnan nito. Ito pa sa number 1 factor na kung bakit yan. Nahiya sila bumili ng kondom at siguro sa di ba po kahit naman sa barangay natin meron tayong DOH yung nag-aano sa barangay natin. Pwede naman talaga doon humingi, kaso yung ibang kabataan natatakot silang humingi dahil baka ma-judge pa. Sa pakikipagtalik ng walang helmet. Tsaka sa napapasa po sa benta ng ginamit po kansarong tao, tapos gamitan niya man po. Madami pong tao na wala pong prior knowledge about dun, kaya siguro nagagawa nila yung ganto para magkaroon po ng sakit ng HIV. So, parang sa mga tao, wala po silang alam na about dun, kaya nagagawa ulit nila yon. Importante po siya para po magkaroon ng knowledge yung mga tao sa syudad, lalo na po yung may mga matataas na cases ng HIV, para po para maiwasan po nila ang magkaroon ng yung sakit na HIV, and then parang makagawa po sila ng mga paraan, kunyari po sa pagsisex po, pwede po silang mag-use ng condoms or magpipills po like that para po makaiwas po tayo dun sa sakit. Kasi mostly po yung HIV, lalo na po dito sa Naga, madami po kasing people na hindi po wala pong knowledge about sa safe sex. Para sa kuya, nakakabahala siya kasi baka siya tong tipong pwede nang ipagka sa walang bahala. Tapos syempre, baka yung tipong virus na may sabihin tayo may solusyon. Kasi at some point, natatransmit din through sexual transmission ba yan? Parang ganun. Ang ibang kabataan, syempre, they pa sila educated. They will do some stuff na feeling nila parang ikakaugmamanid na ngaya. Pero at some point kasi, kapag hindi siya yung tipong safe, kumbaga, at they pa itong tipong sabihin pwede sided ninda, or basta they safe ang sexual transmission or intervention is pwede talagang magkaigwa ng problema po dyan. Para sa ko po, ang importansya kang HIV campaign po is para ma-prevent po or mabawasan ang mga nagkakaroon ng kaso ng HIV. Sa hiling ko po ang mga rason kung taano nagtataas ang kaso kang HIV is itong dahil po sila nagagamit ng protections kapag nag-i-intercourse po sila. And also, medyo date pa lang kayo siguro sa araw nila when it comes to sex education na rin. And siguro mas dapat magkaigwa po kita ng sex education po para sa boss, para maiwasan po ang bako lang HIV, kundi ang iba't ibang sakit. Nagbubuelta po kita, ini ang GNN TV 38 Naga Derechahan. Kaibanan ng giraray si Naga City Health Office Chief Medical Technologist kan Social Hygiene Clinic, Ma'am Maria Gais Guevara, as in Ma'am Marichoy Benito, Nurse HIV Coordinator. Ma'am, uyo po sa tuyang kaputan kan banwaan manungod sa HIV. Natunta si Ma'am Joy, dakulang parte ba kan paglobo kan datos kan HIV and risky sexual behavior nadara kan social media as in dating apps, iyo ma'am or dae? Iyo po. Ma'am Grace,
Sa paglangkaw kang datos, naging epektibo ba o sablay ang awareness campaign kang HIV sa mga LGU as in NGUs? Epektibo siya. Ma'am Joy, accepted na ba sa kultura kan Naga as in pagtaraid na banwaan sa probinsya ang paggamit ng condom as in contraceptives? Accepted na po. Ma'am Grace, kapag undetectable ang sarong persons living with HIV, dahil na po ba ini makakapag-transmit ng virus? Dahil na. Ma'am Grace, epektibo ba ang PrEP sa paglaban sa HIV? Iyo. Ma'am Joy, tabang ba o hadlang ang posisyon kan simbahan sa safe sex sa mga efforts kan gobyerno kontra HIV? Tabang po iyo. Ma'am Grace, maituturing po ba na death sentence ang pagkakaigwa ng HIV or AIDS? Dahil po. Dahil po. Last na lang ma'am, si mensahe ta sa publiko kung pwedeng maiwasan ng HIV, ano mga dapat nang gibuhon. Tapos si mga ngunyan, may mga tao pat giraray na takot daw may pre-testing kita, daw tig-secure ta na confidential pa din ang mga information pag nagpatasinda. Pero alagad takot sinda. Anong mga masasabi ta ma'am na di matakot magpatest? Overcome your fear. Ano po? Dapat araman po kung ano ang status ta. I-submit po ang sadiri or magpa-test po. Ano po? Para po dahil kita magkaigwang HIV, ini-encourage me po na maggamit or maging responsibilidad ka sa magiging action po. Ano po? Magamit po ng condom, consistent and correct use of condom po, be mutually faithful, nag-offer din po kami ng PrEP para po sa may mga risky behaviors, ano po. And then, nagkakandak din po kami counseling. So, libre man yan counseling? Yes po. Ikaw, anong mensahe mo, ma'am? Lalo na ko yan, sa mga apektado ng HIV, mga kabataan mo. So, dahil lang po matakot, magbisita sa clinic, sa Naga City Social Hygiene Clinic, Room 108, City Health Office, sa Laogyang City Hall Compound, magduman. Pwede po nindong bisitahan ang sa muyang Facebook page, Naga City Social Hygiene Clinic. May mga contact numbers duman. Kung sakaling ugwa ka mong mga kahaputan na day pa ka mong makakabisita sa clinic mi, maghapot po duman, sisimbagon mi iyan. Although, kung maabala lang, day lang ma-offend, pero rest assured na kung may kahaputan, sisimbagon mi po iyan. So, day matakot, magpa-test. Last na lang, ma'am, may bulong na ba para sa HIV, ma'am? Or kung mayo pa, paano ni makokontrol? Makokontrol, ma'am? Ang bulong po na sinasabi tang antiretrovirals, ano siya? Treatment. Dahil siya cure, dahil niya pigahali si HIV sa hawak. Tapag nakalaog na siya, yaon na sa dyan. Kaya ang apod ta sa burulungan, antiretroviral therapy, lifelong treatment ini. Pag puun ka mag-inom, dire-diretso yan. Pero halawig ang buhay kang may HIV. Kaya baga kasubago, bako siyang death sentence. Kasi kung hilinguntaan datos kang buong Pilipinas, ang pinaka-gurang na ugwang HIV na buhay, 82 years old na siya ngunya. Na-detect siya in his earlier years, pero buhay siya hanggang ngunya. As long as magiging compliant po doon sa treatment, magiging effective po yung treatment sa kanya. So ano yun, ma'am? Everyday dapat tig-take yung ano? Opo. Forever. Every day for life. For life. Diyos mabalos po, Ma'am Grace and Ma'am Marijoy sa oras na tinaunindo sa Janan TV 48 Naga. Mga tugang, sa presenteng panahon, ang tunay na kusog, di ilang nasusukol sa panluwas na itsura, kundi sa satuyang kakayanan na pangatamanan ang satuyang mga sadiri asin pamilya. Sabi nga ni, ang kalusugan ay kayamanan, di matutumbasanin anuman, kaya dapat pangatamanan asin pahalagahan. Aramon ang tama, maging responsable asin tapat, maging mapanuri, maging ligtas. Ang pag-iwas sa HIV, bako lang responsibilidad sa sadiri, kundi urugdas sa komunidad. Ako po si Cristina Valenzuela, mag-iribanan po kita liwat sa ngaran kan tapat na pagsiserbisyo sa publiko. Igdisa na sa GNN TV 48 Naga, sarong hapot, sarong simbag, diretsyahan.